Namimiss ko na si Cloud. Ano to? Alamin, ba't ang liit? Anak, ano ka ba? Arabo ka ba? O ano? Welcome back sa channel ko. Another vlog for today. Ngayon ay April 16, 2018 na guys. Ang bilis ng araw, lunis na. Ang agenda ko today is pumunta ng City Hall para iayos yung birth certificate ni Cloud kasi nakuha na namin yung birth certificate ni Cloud sa ospital. Ito. So, ang kailangan kong gawin ngayon is ipa-certified true copy siya sa City Hall ng Quezon City. Ayan, ang birth certificate ni Senyorito. So, ipapa-certified true copy natin yan kasi yun ang kailangan sa SSS, certified true copy. Tapos, nilabas ko na yung ano niya, yung mga bote ni Cloud para meron na silang gagamitin later. So, hugasan ko na muna to guys para yung mga milk na nasa freezer, ilalagay ko na pala sa ano, sa ref para matow sila. Kasi ito yung ipo-consume ni Cloud. So, meron ako na pump kagabi, April 15, 10 p.m., 4 ounce. So, ilalagay natin yan sa ref para matow. Feeling ko maglalabas tayo ng dalawa. Siyempre, ito yung gagamitin ko, yung bottle cleaner from Smart Steps. Thank you, Smart Steps, for sending us. Tapos, ito yung gamit ko, guys, na sponge. And meron tayong bottle cleaner, tsaka nipple cleaner. So, ayan na, nakalagay na dyan. Huhugasan ko muna sila. Bis na ako guys. So, nahugasan ko na din and i-prepare ko na yung mga milk bottles ni Cloud. Tapos, yung aking breast milk, ayan na. Binabad ko na siya sa tap water para matunaw yung yelo at saka para mawala yung lamig niya. So, naka-ready na yan. 4 ounce yun. Feeling ko isang bebean niya lang yan or dalawa. But anyway, meron pa akong isang nakaabang na nandito sa ref. Nagtotow na siya. Tapos, daddy, pag magagamit nyo to, ilabas mo na. Bale, magte-text ako sa'yo kung matagal pa ako. Ilabas mo na para matunaw. Tapos, ibabad mo lang ulit sa water. Alas 2 na. Kaya, aalis na tayo, guys. Nandito pa lang ako sa may ano pa to? Litex sa may Commonwealth. Namimiss ko na si Cloud. Parang nai-imagine ko yung amoy niya. Parang naamoy ko siya dito. Tapos parang alam mo yun, yung tainga ko, parang napaparanoid siya na umiiyak si Cloud. Diyos ko. Konti pa lang anak, ang naibabiyahe ni mama. Napaparanoid na ako. Sabi ko kay Jet, loadan niya ako kasi kailangan ko ng maraming load para makatawag ako na makatawag sa kanila. Naluluka ako, para talaga akong nabibingi kasi feeling ko umiiyak siya. Para siyang umangawa sa tenga ko. So siya, samahan niyo muna ako sa City Hall at ayusin natin ang birth certificate ni Amboy. Nandito na tayo guys sa City Hall. So, hinahanap ko na lang saan yung building C kasi doon daw tayo magpapa-authenticate ng birth certificate. Kuya, saan po yung building C? Building C, ma'am. So, dito tayo dolo pa. Dito lang ako, hindi mainit eh. Meron kong daan. Sige, thank you po. Ayan, nakita ko na yung building C. Ang layo pala nung pinag-parkingan ko, kabilang dulo. Ayan, punta na tayo. Building C. Ayan daw. Hindi pala agad yun makukuha. Nawala sa isip ko. Kala ko, one day process lang. Tapos na tayo, guys. Ang binayaran ko is 40 pesos lang per request. Since dalawa yung na-request ko, nagbayad ako ng 80 pesos. Babalikan na lang natin yung tomorrow around 1 o'clock in the afternoon.
So, may iwan na naman si Amboy bukas, ano? So, ang gagawin ko na lang ngayon, guys, since 3:26 pa lang, may oras pa ako, and feeling ko, hindi pa niya nako-consume yung milk na dinefrost kanina. Didiretso tayo ng city hall. Didiretso tayo ng post office. Pipick up ako doon ng package na matagal na pong nakatenga doon. So, daanan na natin. Dito na ako sa bahay. Si Cloud, pinatulog ni Mama. Sabi ko kung na-ready na nila. Halos wala namang nabawas, kakapiranggot. Kasi hindi pa daw marunong si Cloud sa Nicole. Busog yan. Actually, ilang oras namang nawala. Parang 2.5 lang ako nawala. So, busog pa yan siya. Sayang naman to. Papainom na lang ulit natin kay ate. Kay ate Sky. Meal time! Buksan natin to, guys. Unahin na natin to. This is from Hongqing Road, China. Okay. Open it. Balot na balot. Ang hirap buksan. Ano to? Salamin, ba't ang liit? Bakit? Ano ba yan? Pang salamin yata to sa tinga. Kaliit naman ito, grabe. Akala ko yun nasa website, dental mirror. Yung alam mo yung pang makeup na mirror. Kaya in-order ko. Diyos ko, dumating galit. Expectation versus reality. Diyos ko, bala ko pa naman kasi pag nagme-makeup tutorial, di ba, para wala na akong hawak na hand mirror. Yung ganito na lang. Diyos ko, di ko naman in-expect na ganito ito kaliit. Ang tinga. Kaya pala nagtataka ako, ba't ang liit ng mga package? Diyos ko. Meron tayong bagong brush set, guys. So, kung natatandaan nyo, yung brush ko dati na marami, yung pang-pro na set, yung meron pa siyang bag na kasama, at saka yung parang rainbow na brush. Meron tayong another one from Do Color. Natin. This time, this is their Fantasy Set 11 pieces makeup brush. Wow! Ang ganda ng colors niya. Pink and green. Grabe. Maganda yung mga brush nila, guys, sa Do Color kasi super lambot. Grabe. Thank you po, Do Color. You can order from their website at docolor.com. Rubber shoes. Oh, another rubber shoes. Pink. Ay, pink. White. Color blind. White. Ay, ang cute. Plain na white sneakers, guys. Kasi wala ako nito. Tsaka yung pinaka-quality ng leather niya, yung parang tipong dudulas lang yung basa. So, perfect. Tapos makapal din yung sole niya. And meron lang siyang embroidery na flower. Yay! And bonggang-bonggang silver lace ang kasama. Optional. And meron ding white lace. So, this shoes is from newchick.com. Meron silang discount, guys, pag nag-download kayo ng app nila via Play Store or via App Store. Meron silang parang, 20% discount sa mga new client. Kaya, make sure to check their app. Shoutout pala kay Joy Senko. May na-meet kasi ko kanina doon sa civil registry ng City Hall. Kaya lang nag-hi lang siya. Tapos ang bilis niya maglakad kaya hindi na kami nakapag-usap. Tapos yan nag-message siya sa akin sa... Ano ba siya nag-message? Sa Messenger. Hi, Joy! Thank you for saying hi. Sayang di tayo nakapag-usap. So, sumiiyak no. Mag-milk time ka na kay Mama? Babe, gusto mo na mag-milk time? Cloud, ayan na. Milk time! Grabe, ang tagal dumede ni Cloud, do. Kanina pa yan siya. Sobrang namiss niya ang kanyang mami. Tagal niya mag-milk. Tulog na nga, oh. Nakatulog na si Amboy. Ang cute ni Cloud. Nakatulog na siya. Diba? Bongga. Baba tayo sa basement kasi tingnan natin
Pinapayos kasi sa akin ni Mama yung mga paglalagyan. Nilagyan ng harang kasi may mga daga. Baka biglang tumakbo sa atin, mamaya na lang pala. Pinaayos nito. Alam ko na, may naisip ako. Since palagi naghahanap si Sky ng ice cream, yung frozen strawberry, halo ko dun yung breast milk na hindi na inom ni Cloud. 4 ounce din kasi to guys. So, gagawin natin yung ice cream. So, ito ilalagay yung frozen, ay yung breast milk. O, diba? Para wala siyang angal. Ano, paglaki ng mga bata at napanood nila to, baka kutusan ako. Yan na, o diba? Meron na tayong instant ice cream para kay Sky. Strawberry and breast milk. Yan pa nito. Ayan. Ayan guys. Ako ready to weather ready dada. I hate visual my bag. What's bedak? I want one. Anak, ano ka ba? Arabo ka ba? O ano? I visual weather. I had a wear myself. Why? Nakabaan. Why? Because we have a man. I love you. Walang palyado yung haba monster mo Happy viewing, Geraldine Mendoza, Atina, Dalugdog, Lovely, Lynn Lynn Frantilla, Jana Celeste, Janice Dalilis, MJ ODC, Hazel Relola, Ellen Ellen Gali, Glenda Bemejo, Lara Joy Mercado, Asaya Baisik, Carlin Dives, Arabella Miranda, Valerie Milyare, Sheena Ann Villamare, Villamor, Lini Cruz, Maria Bishop, Sam Arena, TP, Isabel Abano, Lian Loves, Avril Harriet, Ira Mejia, Nicola Morena, James and Jackie Llaneras, Jalil Arugudo, Lynn Borbon, happy birthday kay Yana Uligan and Mara, Grace De La Paz, Zenaida Salmo, Leslie Cruz, Maylene Paragas, Nicole Quito, Sky Martinez, Eliza Ortega, Pray Guerra, Rosel Narce. Yan ang ating 1-minute shout out guys. Habol na lang sa susunod ulit ha. Ay, special shout out kay Ate Noreen Reynoso. Ate, salamat sa palaging panonood. Thank you so much for watching tonight's vlog. Nagmi-milk tayo na naman si Senyorito. Anyway, mag-aalas 11 na. Hello, ate! So, mag-aalas 11 na ng gabi. And, we are getting ready for our nighttime sleep. Kaya, guys, mga ning, maraming salamat sa panonood. Magkita-kita na lang muli tayo sa susunod na vlog na hindi naman magtatagal ay bukas din naman talaga agad-agad.